Sagudahin nga ti surat, ti makasalitaan ni Rico nga Napoluan Discarte. Dear, guro ka tayo record ta. Naman lang. Baka nung mga bak na ito, ikiladan ito i-replay ta. So nga i-record ta. Bibit lang Bibit lang. Hindi kayo gawang gana. Sige. Panen. Dear. Madiman. Sandali. Maitan. Dear Manong Nemi. Naala kong tiklats bag ko, Manong Nemi. Kahit siyempre, mapana kong mangalay iti tricycle na paglugan nga agawin. Sangsangpet mi, Manong Nemi, dito iya syudad nga nagkapoy di Manila para iti biyahe mi. May sak nga bus driver. Siyempre, at pamilyak dito lugar mi. Nagring ti cellphone ko, Manong Nemi. Sambit nga rin nga ti asawak ti tumatawag. Yung ati ti pagkata ito, nakunak tinakam ko. Manong Nemi, sino tumatawag? Wilma. Hello? Oh, sweetheart. I miss you. Dakado yan? Megan. Ngatoy. Dito balay. Sika ka dito rumpeng nga sang petak. Dumagas ka dito yun, saan dumapang kinibaka mo. Nabayagang saan ta nga nagsama nga nangan. Linutok tayo paborito. Ila pa yung nakasagahan na nga arak kan pulutan. Baka jabalay ni jabalayo kat awan nakasagahan na nga arak kan pulutan. Baka dito kinadda. Mabitak lang Uy, mabit ka lang. Umay ka na. Sige nga rin. Sige, umaya ko. Kaya din ito tapinugon niya Manong Nemi ni Ben nga padak nga bus driver. Pare. Kasla, di mo pagawidam. Sabi ko mga tsak, amot pagawidak, pare. Amok ti pagawidak. Nutoy kadakwada. Ti unaam. Kapay. Iwan na ta, damat ti mahawag kang samot nga ni bakat mo na dyan. Nutoy ti papanam mo muna. Kaya mo di asa sinaga. Are, kaagar-aramid ti sa mga lusutan. Di ka sumsumrak iti abot. No, di mo amot pagwaram. Dahil kahit ko saway, si kamit pare. Apay, agdadamo Apay, di ako mga amot araramidek. Abagay. Amom tararamidek, ano lang ka nga ron. Ngayon pamalagib lang, pare. Ulitek, di ka agar-aramid. No di mo amo nga sulubaran to na dumteng ti problema. Kasla si karat nalaing, kunak matinakam ko Manong Nemi. Apay, iso ka dilayang matanda amo na. Amom tagbabae, katapok ba tagbabae? Depende at diskarte. Kinunak itinakam ko Manong Nemi kat tinaglugahanak nga tricycle imbes ni bagak kasadya balay mi Manong Nemi ngem saan no digat iti ayan ni Wilma. Kaya iti pagsayatan na Manong Nemi no adadagdagasam o no adasang petam. Tumagas kam sa San Fernando City adamat babaling ko takliawitan sa diyay. No nawaya ti oras no sumangpedak sa di Manila damat mabaling ko nga sangpetan no kasano no saan nagagtalinet iti terminal. Iri may lokatan Manong Nemi ni Wilma Tiridaw kinuyod na nadagos sana ingkugtar nga indrakep Tiridaw nga inlak sana inarakop man. Uy! Naguri ka.
Ano nga kuray kadigdigos ko. Kas makita mo. Di ka may ayo, ti kas nga lang. Una nga, napagal tagdigos, saan kang nagdigos? Narwama ko niti agat. Agat tapok, agat init, nga angot mo. Isot ba damang paganas kanya. Uy! Naturay ni Wilma Kunak manunemi gabuta awang pulos ti pa nagkidkid ko. Mailiwak siyempre. Depende ano sa sino. Iti umuna nga pangipek sa iti iliw ko. Ni Wilma, ta isot kasidkan, kanis timawag nga imayab kaniya. Well, mano. Hawanin ti sa pulag pa kaya kuha na nga ubing ng ti asawa, talaga nga nakarugrugso, nakapinpintas ti pamagina, nakaimas manong nimi, nang runa kat talagang kadigdigos na. Kadigdigos na launay. Kaya mo ka binuguan na nga nalaing. Iso nga sana kapulos nga nagalumiim manong nimi, nga lang kaan kan kuha. Pangarot pa nakailiw na, ken pa nakailiw ko ken kuana manunemi, ket syempre nalpasan ken kuana, kawit akon. Ha? Nalpasan, di kawit akon. I-reservak nila duha. Tingarot pulutan na yan. Kente mainom, kente lutok. Iawid ko latan. Saan mo balin? Ape ko maiawid mo. Dito yung mga pulutanin nalpasak ito nga nagpulutan na. Sa valid niya. Nakatay. Brief ka lang tan. Ano ba ito? Short mo na tan. Nakauyos ka lang takas na naman ito. Iti lamin saan iti kusina man nami nakasaganan di ara. At nakakalub. Ano na ito? Patangam. No, ito yung naramid ko pulutan. Para naman. Ano okay? Nakalam. Nangalak. Kadupay dita. In-order ko. Sindang luto nga ron. Pinalutok pa eh. At saka marta mo nagluto. Nakatsambada. Oy, nakaanop na titalo. Ginatang ko dyan kataklan. Madlaw ko, dakol nga ron dito eh. Gimas? Uminom ka. Pulutan ka. Namano ti kasto ya. Uwan na. Nagrikat na ganop. Iparit na pa no makita na ka. Paritan na ka ti DENR. DENR. Isuda mo tagalala. Nagini taga DNR. Imas. Sige, uminom ka rin. Uminom ta nga doa. Uminom ka rin? Awang nga doa to. Makadisturbo ka na tayo. Lahat namang siya takbet. Tagpulutan akbet. Tasaan lang ang siksik at ibang banyas to kanyak. Siyak to at ibang banyas kang saan ko napuputan ti oras ka naglabas man? At syempre, pwede marik na akong tiinom ko sa adun na pulutan kon manong nimi kumarkarab asman na ni Wilma. Banbanyasin nagsawat na. Come on. Go again. Mabantapanin. Sito lahat tangarotin. Si kusina? Uwan basta nakalakdag itiri daw. Sige. Dito latan kusina. Manong nemi dyan napupuutan ti oras. Naroon na. Kat talaga nga tuloy ko iminom kat nagpulutan. Ay nga manong nemi nga saan ko napuutan pa eh. Noon at simaro na pasamak kabuta darik na akong ti inom ko. Makariingak manong parbangon. Orasen. So ito pa nagtarawak ti manong. Ti abay ko. Samat ka na sawak. Ni Wilma. Wilma? Hoy, ring ka. Wilma. Bye.
Apay ka sana ka nagawid. Uro-orayan nagdagit agin na. Dahil bikini, kita balasan ko. Di Candy. No, hindi. LB kini Candy. Naiso ko matrumbay nga pagawidak, di ba? Tiimba ka kang kadumagasak lang. Nga pagbitak lang. Yung mapiangadak dito, kit parbangon. Ini mas mo't iminom ka nagpulutan. Yung malag di pulutan mo. Tapi nabati, magyawid kang tupay. Kana jak penay baga kahit kung ibagakin kang. Abi ka sana ka nakaawid. Kasano pa ikaw mga makaawid ka. Inubos mo di arak, di pulutan. Saka banyas sa banyas kanya. Mayatak madlatata lang aron. Kaya't kumet. Masla ka na di maibusan. Judge ka lang. Apagbitag judge ka, daman alamanin. Di ada pa nga nabati. Nag-recharge ka. Nag-awid ka doon mo, diba? Mamigat ka pa eh. Ano naman bigat? Cellphone ko. O pagdanangam yung cellphone mo, naka-off. Hanggang makadisturbo, inyop ko. Didak nga matawagan na. Kaya natawagan da agad makadisturbo dahil so nga inyop ko. Kaya no-open na mo na kaya sigurado at makita mga message kaya miss call. Wilma, babay. Apay kami nga saan ka makapagkadkadan. Talaga nga di na mapagkadkadan. Nadungdungo ngim ni baka mo. Adada nga amok da kita araramida kami ti suna. Di ka ba? Amodangan ka rin tipang i-prepare ka da kita na isang sangin nga pulutan. O, di ba? Ububingak pa eh. Masak pa eh. Awang pa asa, awang pa anak ko. Di ba ka mo? Manutawon di anak mo? Grade 2 nan. Oo. Di mo natawon di ba ka mo itakin. Siyak mo ito. Oo. Paglabas ko nga 20. 21 ko lang. Ububingak ka na may masak, di ba? So, masamang sang petanin, di bakit mo? Siyak latan. Dito ka asumang pet, kadinto no mapangka biyahe, dito ka nga grubuat. Sabi ko nga, Jack, saan ba ti asawak? Siya akong ti asawa. Gabato'y bagaking ka, apan si Coca kon. Hana? Buntis ako. Jack, di ba di ba kakajakit nga, ang si Coca? Inuwati mabalin ko. Nakaalak mo. Talo nga bulan eh. Ano? Iso kong harti kahit kung ibaga ha. Tapos na mamati ka, ipakita tuking ka. Di ba kakitaan? Kendap numapnag ka. Itireto yung nabigat, inti ti doktor. Tapos na iso ti mang pasingked, mang confirm nga masikuka na 3 months yan. Bakit nakadagdagsan sa naay mo? Di ka di maragsakan? Baka lalaki na ito eh. Danton putot mo lalaki. At Danton Rico Jr. Sige, mabilang. Nag-GCR. Madandanagan laki di tanig iti. Lagi na. Dinak man tawagan siyempre at naka-off ng peso sa cellphone ko. Sino kang tinawagan da? Ni Ben? Ano di opisina? Sigurado niya pakamutan ang dakong dito eh. Saan ka nakaawid? Anong to ti baga? Anong to ti pambarak ko? Ito tumid kami nga Bilma. Apagbitak laing kuma. Naminsan lang kuma. Yung kasano? Pinainom nakmat nga naggimas ti pulutan. Sa naibas ko mo tinagpulutan kiniminom. Di ka, ne? Sana ko nga nakaawid. Sana kit ibagang masikog.
problema. Inyon ko manunay iti cellphone ko kalpasan nga nakadaram usak. Nakajingelak, nakadaram usak. Nakatatong ang peso ti miss call na kita gina. Sa message. Message na LB. Ayan mon. Ororahin da ka. May kan, gawid kan dagagidan tayo ng mangan. Pero oray dak. Ni Candy. Daddy, tayo biling ko nga chocolate. Nagagatang kakadimat laing. Lipatak pakid din. Timawagak di opisina man. Yes, sir. Ang ito mo tawag ni Mrs. Kodta? Ay, aman, sir. Damdamagan na nakasangpad ka. Napayan mo ka di, sir? Ano ba't sumat mo? Uwan, nakawid din. Alas 6 ita iya. Si Mangpad na ko na. Awat sa bali mawag yan. Awanin, sir. Sige, Aaron. Timawag ka man ang name kini Ben. Pero sapa ka timawag ka? Abay, problema? Nagbiyahe ka ita? O nagsarunod ti oras ta. Ang oras mo? Alas 10. Alas 11 ka. Abay, awanag di balay siya. Kung nagtupay nga ada di magasam. Abay, apag bitig lang ko mga di magas ka kumalang. Ewan pare, talagang gawid nak. Nangaramit ti pamuspusan tapno may gawid nak. Nangarod, di ta ka nga group what? Uno gawid ka pa lang. Siyempre, gawid ak pa lang. Ororahin na ka ni misis mo. Mailiw kang ka. Dapat nga imbate para kang kuha na. Dati di magbagking ka, di para di kalman balikin mo. Saan ka agar arami ti problema, no di mo ang mga solusyonan. Alis to lang data. Alis to lang siyempre, agdwa-dwa. Imyanam ko na nantung arti bagam. Hindi agsubli ako ni ti kwarto manunemi ginuyod dakmet manen manunemi ni Wilma sa ginagkan. Agul ka. Wilma, agul ka. Upay. Loko ka di batik ba't data na bati na. Di kahit mo ibusam una ng tupeng arti para kinipakit ko. Tapay, agawid ka, santo kalpasan ng HCI. Baka anak kapagustuhan. Awan ti umno nga oras. So nga siyaklatan, bukudaklatan, tamaminsan to keng kuanan. Sige na. Paunay ka nga babae. Sige na. Numunot na naman nagkatinig ka nanin sana insak mulan. Mano, naping nga babaling ko ita. Lukot to yun nga babae. Talagang naman naging bubukod. Bukudan nagtikayat na. Kahit na kumapay ang mamigatak manunaymin sa anin ko na ang sikat na tong palakang kanayon. Dati problema, dati sikog ko, paragrig mo. Nito ko na, paragrig mo. Tsak kahit na suportaran dita. Tsak kahit narod nga, ada ebidensya. Tsak di ba gaking kaya dita? Tsak kahit nga sikog ka, tsak kahit nga ebidensya ko na. Ngayon mapin palubos mo nga, nagsikog ka. Ano nga pamaling ko? Kana ikari siguro. Basta. Di mo marigrigan na ita. Saan ka nasangsangpetan mo na dagdagasan? Anda ako nito nagtitricycle nagtatarayan manunemi dinagtitit. Ni Wilma manunemi. Talaga na ito nga babae. Saan ko nga paraparagreg? Aramatic na ito. Tap na idabidensya. Ibagak to ni LB, asawa mo, nga sinukugan na. Uyop, paunay. Tinawagak.
tinatman black bailer na kasta. Ano tikit mo sa wan? Api nga ni baga maparagrip ko. Di ka kagyaman. Tadan may kadwa ka putot mo. Saan ko ragragan na ito? Ipatpatig ko. Mabuti nga kinapo Diyos. Kano direkto kayatan, dada pa kalaglagi pakyan ka. Ngayon masapol sa putaram. Masapol si bugam. Tano saan ka umay doyen. Siyak ti mapansa da balayo. Kini pakab mo, kini bakit mo. Nga masikugak, nga sinukukanak. Wilma, di ka kumagar aramid ti gulo. Guluhin ka. Tapno umay kakanyak. Siyempre, numamon ni bakit mo, nga da sa balay babae ti biyak mo, di na kan kaya. Pagtalawon na ka, isina na ka, di umay kan kanyak, di agtungpal kan kanyak. Oh, paunay ka nga babae. Hindi makasang patakon manong nemi nakita tak siguro nga dan di kendi si mabat kanya. Daddy, open ko nang gawin dito Rabi, Daddy, I love you, I miss you. Te chocolate ko. Nalipata ka na ko. Ano? Ito naman minsan, aduntong na chocolate. Tahala nga may mesa. Tapno, mambayadak na yung kupan ng gatang kengkeng. Napalam nga ni Trabi, Dad. Ada na pa nag-birthday yan. Napagbitak lang ko ba, medyo nakainom ako, ng partay ko, imiyan akong sadyay. Amok na nangeg ni LB manong nemi, tisungbat ko, iti sarud-sud ti anak mi. Inuto ti nakibirthday yan. Yan da, Nelson. Sino mo Nelson? Kabagyan ni Ben. Daki ka na Ben, tinapan? O nakaduwak ni Ben. Tinawagak ni Ben. Hangking nga nagkuyok. Balik ka di nga pastor gandak ba? Yan, namigat tayo? Kapag gusto ka sumanga ko kumaitay. Ikit, hintay ba kanin? Nakit na, alason sita biyahe. Adamat kahim ka biyahe, mitit ka sumarunong nga daw. Api nga di ka naghawid drabi. Nabartay ka nga road. Saan na kong napinalubusan pa nga nagawid. Sadyay ka nga naturog. Alala. Mamangan kami manong nemi dita. Palutputan na ka talaga. Noon ni Ben di ka duwam, apay ng imbaga ni Ben nga, di kayo nagkuyog. Nakita ni Ben nga naglugang ka ti tricycle. Kaya mo nakit naghawid kan. Ay, yung saan ka man kasi mang patito balay. Inuto sa balik si Mapadam. Mabaling ka di, LV. Mangmangan tayo. Sa adagdagan tayo nagtati amin. Di na siya tumaknig na. Kaya't mga maamo na sa dino at talaga tinumya. Imyanam. Itayan din Nelson mo nakmet. Happy nga rin baga magkaduam ni Ben kat awang kayo nagkadwa. Baka linuko na ka lang ni Ben. Happy ko manalok ko na. Amo na managdanaga na. Ngagsalsalutsut kang kuanan no. Happy nga awang ka. Happy nga sanda ka makontak. Happy nga min nga galad mo itbang off data cellphone mo. Tapos saan ka madisturbo ka siya. Mabaling ka di. LB. Mamangan tayo. Gusto na daddy. Mami. Kamu ngamin palutputan ni daddy, mami. Noon at imbaga na, di jayan. O, nangigbot ka sa anak mo? Sikan naman na makulit ka. Baliwan na ito pagsalitaan ti amin. Sige, mangantay pa. Sa ito pagsalitaan ti amin nga sa nga dumdumig ti anak na. Hindi makapanganak ko manong nemi na panak nagdigos. Siyempre. Sasapa pa ilaeng. Alusot sa tibiyahe, man. Sige. Ano mo pagrubat? Nagdigusak lang. Mabidlaing tanakilugan ni Candy. Tama pa nagbasa. Remorte kita gina. Kalpasan nga nagbahay, nag-kiss ni Candy. Sabi nga, pinakamat ko ni Ben.
Kita naman tumawag ni Ben. Tumawag ni LB kini Ben. Isot masansano kang pagtawagan. Pagsalutsudan. Basta. Yan da Nelson, napanak nagi birthday, naparte ka, ijay ka naturog, period. Dadalat at takder. Hindi na kalugan ni Candy Manunemi. Siyempre kan ti asawa. Rimuarak mo dito si Led Manunemi. Bapanam. Talikod. Dalang magkampang ko kitain. Urayan ka. Dito yung taunag nagsalita. Ngimimpay bayag ko Manunemi na dati likod. Sobra ka na, anak kinam talikod. Ano orasan? Sa bike tag report. 1 hour before ti Alsonse. Style mo bulok. Kahit mo tibang diklik. Tanya naman tinas ka na pagsalitaan ta. Imya namin drabi. Dadalasong bata. Sinong bata kong geng ka? Adrapang ko nakibirte yan kung nakmat. Ijaya kong nga naturog ka pa na bartay ka. Apay kami nga nagbartay ka. At na pamilya mo nga agur-uray kang ka. Nga sumangpit ka, nga may iliw ka ka. Apa yung tulok mo na bartek ka? Napatpatig ka din dyan na pamuna kiberte yan, nga mitita kaming agina nga sangpetam. Nasensya ka na. Di mo kita kapagbitak lang ko na. At anam na makikmat nga gururi kayo. Ayun, amo matin ti lalaki no nakainumen, nakapulutan na napuputan ng ti oras. Sa napatpatig dahil nga pulutan nga damainom, ngamit tita kami nga gina. Napatag kayo da kayo ti kapatgan, nga ti konak nga roden, kastaman na talaga ti galat, kas kanya kalalaki, da mo puputan nga nin, nakaadudan nga siya. No talaga kung magipatpatig na kami nga gina. Da kami ti priority. Saan nga arak, saan nga pulutan. Kaya saan ako mamati? Nga napang ka nakiberte. At di magasam nga sampali nga babae. Nga ijay ka na ng rabi, ijay ka na turog, ijay ka na nagpapasidragsak, isot na ipanam ti amin-amin. Adaking ka no saan ka mamati kanya. Imbaga akong kang gatipod no. Kaya mamati ka, kung saan, kung bibiyang. Basta imbaga tipod. Urayan na. Pamanam, basta urayan na. Inahala na ti tuwalya mano. Mapanagtikos. Nakoorno nga katama ditan. Pagusto ka. Datamal at masapul na. May panti iliw na. Hindi pa gusto. Uri mo pamindoy. Tapno makunan na. Tapno may kat manong name ti panagatap na kan iti gura na uno anyaman na barikrik na kanya. Tapno may kat anyaman na suron uno. Pinagustuak mano. Inaramid ko ti amin na pumuspusan tapno agareng-eng tapno ibaga na nga talaga nga nalaingan. Inadlaw na siguro manong naming nga nakitid. Siyempre, madlaw man ti babae kat nabuslon mo no saan. Nawampay napanok, nakaado isuna manong naming na itayo. Ngayon di tuntunan na no sa kasano iti buslon ko. Pwede ba pangko matantirik na nagsinamat kami manong. Pinapagpunta ilaw ko kayo ka. Ngayon mapay nga. Nakitid. Ano? Dahil at ebidensya. Nakaornong ko kumatado. Naawan sa sabali nga ng bukbukap.
Tingawin, saan nakamolbot? At da babae. At da imun unang simang patam. Sagbay nga simang pat ka dito'y original nga asawa mo. Dalaking ka no saan ka mamatikan niya. Saan nakalaglag? Tapnon siya ka mo. Awan ti birthday. Hangka na bartek. Siguro na bartek ka ti ragsak. Hindi sa baling ang babae. Nagrubata ko. Agbiyahe ako. Makamu ka nun saan ka mamatikan niya. Kanito matuktalag ti kinapot no. Rico. Pabusoyan ka. Ingkatakayat mo. Bahala ka. Na saan ka mamatikan niya. Agyamang ka at asang patang kapay. Magkitam? Kito rin saan ka na sumang sangpat? Tala. Sige, bahala ka. Awan ti na siya at nga nagpatinggan ti saritaan mi manong nemi. Sakbay pimanawak, takamakambag manong nemi ti sakbay ti alas 11. Nakapanawan, ti lugan ni Ben. Ano, kumusta? Saan ka sabat ka nakaride? Kasi lalang ang tinapuyatan. Sa kagbiyahe, ag-drive. Mga no, delikado, ha? Rico, ako pagdanagan. Narawama ko. Sige, nauros ka din. 5 minutes pa eh. Sige, plus na rin doon. Kalpasan naman na yun. Nakapareport. Wala na. Kaya dan? Sige, hintayin. Kung natin kung doktor ko manong naming na Willie. Nakakonsentrate ang nagdra-drive manong nami ngayon saan nga may kat nga galaala nga sumsumbrek iti panunod ko di iti pasama. Jembaga ni LV manong nami nga nagkanito nga mapanek-nekak. Jebagbaga ni Wilma manong nami nga nosang ko nga sangpetan no saan ka mapansadyay tapno sibog. Aramatin na disikog na tapno may butak-tak ti kinapod. Problema nga babae dito. Problema. Kinon ko na. Ano, Nemi? Kabutad naman sa bali at dati panunod ko. Hey! Mapay, nagkon nyo. Di kan sama nakakonsentrate. Pare, Rico. Mapay, kadandali mong bradong parde. Yaw mo, pinadamgisak lang. Sikamot. Nervyos mo na yan. Nalaingak, nabayakaon nga driver. Awang pa napasama ka disgrasya. Baka ito mapasama ka disgrasya. Ingat-ingat lang nga pare. Sama-sama limang ribok tamanot mo. Nung saan ka nakakonsentrate, iba ka malata kumaitayin. No, dalang sukat ka. Awang problema ko na kumay. Inuwagsak ko ang pampanunutin manong nimi di kiti duwa nga babae di biyag ko. Hindi makadaron kami sa San Fernando City manong. Papanan? Baka dawan na kasamon? Bakampay lang. Dagidak sa cellphone ko manong napag-sugriring. Ni Ana. Hello? Ayun mo. Alas 11 na jay robot mo jay nagkapon, di ba? Nakarkulok. Baka dakat to San Fernando. Ada ka nagpasad tayo. Tumagas ka na ha. Hanggang mabalin. Hanggang mabalin nga madilang tibiyahe. Dati-dati mo kung dumagdagas ka. Makaoray matigil pasero, 30 minutes, 45 minutes. Mabaling ko nakman. Ito nagawid ka nga ro da. Sige, ito nagawid ako.
Sino di timawag? Awan na bibiyang nga maya. Sa Indonesia, iso nung makadaron tayo tumanjay kwan. Manila na dan tuman tamawag kami sa dagos kang kan. Dagos kong to numad nga pumaagpukaw ay. Kaya ba yung bibiyang mo kanya? Mabadlaw ko lang talaga. Si kadete talaga nga driver nga makabudno eh. No sa dinot destination mo, adda. No sa dinot ka nga dumagas, adda. Han? So, bali lang kami tikuha mo eh. Yung mamo, Rico. Nabitas ti babae, siyempre, dati nga lalaki, kasapulan tayo ti babae. Yung umanay ko man ti mahisa. Diba? Tanong mga lakat sa bali, ti babae no kwa, nagbalina na problema. Hindi na ako manisoro. Muter ramidek, really? Muter ramidek, sige. Okay. Pwede makadanon kam sa dyan Manila, manunay paiso. Tapi, mamonda di oras. Marwamdan, numanong tarayag, balibot sa dyan nagkapuak, ganun ti Manila. Hello? Hello? Siyempre, sa akin ito lang biyahe manin, no? Aldaw, di ba? Kat siyempre, parbangon ita, umay ka. Dito ka di palang terminal ko at pagdaturugan, nakasaganan to yun, sweetheart. Mekan. Ay, adad na nga may imas maturog ito eh, ngem dita. Di ba, biyahe kang tumanin, madam nawa? Kasapulang tituro. Kompleto nga turo. Tama ka turo ka katatan, umayak. Kaya na. 20 to 30 minutes man lang, nag-play ta. Sa kanto maturo. Mambigat. O, sa kanto grubuhan. Kayat. Di mo kayat? Urayin ka. Doon di ka mauray. Hindi na ramidam. Doon din ang mauray. Hamok ti cellphone number ni bakit mo. Tawagak. Ibagak ken kuha na. Nga ada relasyon ta. Ibagak ken kuha na nga masikugak. Ta masikugak? Kaya ibagak ko isog kumat ibagak ken ka. Masikugak ka talaga. O 3 months. Umay ka na. Kasapulan ng sibog ta. And I miss you. Mauray ka, Juan. Kung di ka mauray, makita mo. Kipulong ka kinabakit mo. Nadlaw manuniwi. Di ko doktor nga ni Willie. Di problema. Dahil sakit problema, boss. Awan. Dati-dati, no, kasi nakadanon tayo terminalan, dagos kang pukaw. Ita mo pala nga saan kang pukaw. Panawanak man. Hindi ka man magkibibiyang kasta. Aging ka nga ni 20 masidag. Are, agpadat at oras. Agsarunot at oras. Ando pasero siya. Nga mabaling nagpatay-patay tayo. Ando pasero. Iturog mo. Tapos na magipan mo. Narigat no. Mapuyatan ka sa kanto ba nag-drive. Ano problema mo? Awawagan na kasadyayak ka ng maturog. Yung saan ka dagos ka maturog. Kapilitan na. Pag gusto mo muna, saka tumaturog. Tuno ka, nagring ka. Mamigat ka. Sana ka dumanin kuyo din.
Makamam tunti alas 11. Aya, kamana waktu mete. Dumagas tayo San Fernando, dan duman tumawagan. No makadanon tayo diyahiyap, destinasyon tayo. Ano na nga tumawag, sakbay kagawid ka. No muna tayo mga ipangpangtada. Kapilitan na kasta. Nang runa na dan na pamanek-nek. Duwan tinang niya baga, masikog da. Okay? Nang muna tayo aramatan direta, tapno kapilitan na nagsina kayo kay Nelvi. Tanong matok talad ni baka mo, nadaramid mo, nataramidan na. Makisina kayo ka, di ba? Kaya pila ka kadagita igdaman, nung kayat mo sang pataan, kalbasang nagsina kayo kinabakit mo. Diyak kayat nagsina kami. Diyak kayat iti maawagan, iti broken family pare. Kita pa nga nagaramid ka kami. Kaya dagita ti pangrugyan ti panakarakrak ti relasyon mo, panakarakrak ti pamilya. Teko na kon nagaramid ka ti pagtaudan ti problema. Kita di mo amon nga solusyonan. Sige amom. Sabi ko mga sakti baka abugat saan ko ba ta problema at may suggest mo? Dijay. Dito na pinas question. At may suggest ko. Ano ti aramidak? Ano ti aramidem? Alis to lang. Isinam di kita babae. Kaya concentrate kan iti asawam na di mo kahit amarakrak ti pamilya. Mangipangpangtada No isinak ida, manggulo da. Hangabali na manggulo da na basta lakid di. Ipanagnek mo kinibaka mo. Nga iso ti pilyem. Iso lang. Kung ang mananaling ka ti diskarte. Kung ang mananaling ka ti diskarte ko na. Ito lang ang mapasama kanyang tigasto Ito lang ang problema ka. Sakbay ko mga nangaramid ka ti rason ti problema, pakagabad ti problema, amom ko malaatagos ti solusyon na hanggang nagsalsalud-sud. Garirin ti cellphone mo. Dagiti tagadto dato Sumbat naman. Ibagam nga gupden yun, relasyon nyo. Unang ibang pangtanak. Iso nga rod, sakbay nga, isudat tumang tawag ke ni LB, si kanti muna nga mangibaga kumpesar ke ni LB. Dahil lang sa solusyon na. Kung lang no, amom teraramidem. Abi amom di kita. Dapat badasak na dapat badasa mo. Imun una ka nagbaling ng driver gimsi ka pare. Adudot experience ko may pangib ti babae. Iso nga sakbay nga marakarat ti pamilya. Ni LB nga original nga asawang nga talaga. Diyay ka ang concentrate. Idjay ka. Unang siyempre kakuran na kanto ni LB. Nga magpatinggan to at aguran. No may panaknek mo. Nga iso. Iso kin iso. Tipilyem. Ngawan sa balik. Manang nimi. Intail ko tinumber ni LB. Simong bat. Hello. Kumusta ka, sweetheart? Itamang bilang umawag ka. Nga kumusta ang anak? No, dakat ta Manila. Dakat ta Manila, di ba? Nakaturog ka kumaitangket. Nabay kaya si Mang Preten, di ba? Maturog kan, agsipod at daman ng biyahe yung madamdama. Sika nga nun. Napag nakasumbat ka nga ako dagos. Sakbay nga nag-ring sa cellphone ko. May muna na ka nakaring. Tapay nakaring ka. Nagtagtagay na pa. Manat natagtagay na mo. Nadugtalak. Nga na si Kukam. Dahil nagtagay na mo. Ngim ko na.
Tidak tagainop ket kabaligtad ti kinapud mo. Di ba? No kasta ket sangarot nga pudno nga masikugda. Hana? Ano to kanan? Saan nga rod nga pudno nga masikugda? Da pa yan, ha? LB, awan di sa baling nga patpatig ko no saan nga sika. Da kayo iti anak ta. Pakawanan anak. Pakawanan anak nun aramid ko man dito. Yung may kanikan ka. Isinak ida. Kat sanggun ton ngol ulitan. Ti makirelasyon it sa bali. Hello? Hello, Elvi. Ada ka di pa lang? Hello. Initip na. Yung dial ko. Unattended. Imasatig man ni Ben. Maturog kan. Kasano ko mga maturog ka pare. Bye-bye. Di mat ituloy ni LB tinakisarita kanya kalpastan ng imbagak. Nga pakawanin na. Katig-karik nga. Isina kon ida. Nga saan kon tungol ulitan. Diyan ka muna nangig na. Ibaliw mo man na tawagan na. Diyan ka matagarot matawagan na. Di kahit nasawan, di nakakayat ng ikan, di gundaway mo ang palawag. Taawanan tinaskan pa yung palawag mo eh. Inamin mo. Nga aramid mo. Nakaring ganun ka po nagtagtagay na. Natitagtagay na natuktalan na nga. Ada na si Kuga. Sana madla ko na. Nga kabaliktad tipod no. Di awang nga sinasikog ka. Kunak mo't imbaga, no kastakit awan ti masikog ka dakwada ko na. Dapayan na. Kasi naman tinang imbaga ka masikog. Dagiti adad to lawang. Di Wilma. Ken dati adad to Manila. Isunganta ko na. General San Fernando. Baka masikog pa eh. Hindi na pa na ibaga. Halagay nuwaras mong tiriko, ha? Gamit mamati. Baka imbagada lang tikas jay, kada lang nga, tap na may gawid taklaing. Halagay, sapay ko mo, ha? Ito talaga saan da nga masikog. Tadalo nga, sikog da nga talaga, dumakdakil ti problema. Madan kat adadugang responsibilidad. Inturog kumutlaeng manunimi ta ka sa pulan nga ginanaan. 2 oras siguro aging kakariingak. Namigatak, nagdigusak. Binaliwak man yung naming and dial the number ni LP nagring. Simong pa. Hello. Abay nanunoy tay. Te parbangon. Pero bigla matlata ka nagpukaw ka. Balbaliw nga tinawagan. Unattended. Nalupa ta. Nangimbo ka na yung bagak? Saan nga po nung masikog da? Da? Kalbasan na kitagpakawanak ka. Isinak ida. Kat janggon to nung ulitin start. Nga bata si katipat patay ko da kayo nga gina. Awan iti sa balik kapat gano saan nga si ka kenti anak da. Da kailaan. Hello? Anda ka? Dak. Magbiyahe ka? Uwin. Magbiyahe. Pagdiretsuhan mo karad. Makasangpat ka ito eh. Nagdiretsuak dito pala eh. Kani. Isungog ka kunakan ka. Ngawan ti kapat gano sa angasi ka. Kanti anak ta.
Manuda. Taluda. Naglayang kariko. Sige. Awan to tisang patam nito ay. Dito na sumangpit ka. Hani ha, abay. Pumanaw kami ng kinisindi. Ni Kendi nga nakta. Ni Melby pakawanin na. Ulitek, sinak amin ita. Isang mundon nga ulitin. Sana sinsin natin naramit mo. Saan ko basta? Di na ka di mo pakawan? So, ako nak, nasaan nga sinsinan tinaramin mo? Ure dalatalo. Nga masikog da amin. Anda nga masikog. Bak imbagadalang tikas siya, no? May gawid dak. Nasaan da nga masikog? Awan ti masikog ka dakwada. Awan ti problema. Awan ti subyak ka dakwada. Siksika lang. Takay lang ang gina. Iti biyahe, manong naming concentrate ko tinag-drive. Makadanon kami sa San Fernando, manong naming. Talagang agring. Kinansal ko. Inidap ko. Iti matamaman ng biyahe, manong naming, inyon ko manin sa cellphone ko. Nagkita-klata. At nakaikabil sa sangok. Nga ado na kiti message. Inopen ko ti Maysa. Talaga nga di mo kayatin. Tadi ka man tim mag-asen. Ingkarim nga dumagas ka, no agawid ka. Nga babingan ka tim magas. Kinansel mo pa itawag ko. Paala ka. No anya tiramida ken ka. Sa kulatan ng kaskaso manong nami, ginga nakadahanon ako ito'y destination. Nagring cellphone ko. Ni Wilma. Kinansel ko. Saan ko nga? Sinong sumbatan? Inyong ko pekit din. Sakbay manong nami, nga naglugan ng tricycle nga agawid, indial ko ti number ni LB. Unattended manong. Inulit-ulit ko. Ti number ni Kendi nga anak ko. Unattended. Hindi makadano nakdiri balay, manong nami, awan di kasindi nga silaw. Dati-dati nga dapat nakasind ko, ma. At dapat tulbag ko, manong nami, niloktak ti mento. In-switch ko ti silaw ti salas. Dinaratsok manong nami ti siladmi, ngem awan hangko na danon dito iti asawak. Kinitak na kita arwaten na, manong nami, awan. Himpay-payso na. Napanang iti kwarto ni Kendi, pati di kiti arwaten na manong ken gamit na nagbasawan. Nagring ti cellphone ko ni Wilma. Hello? Niyapay ka sa kasungbat. Ayan, manurahin ka. Tanda ako nito balay. Api ka hanggang di magas kanya. Aming nagdiretso ka iti asawam. Saan ko nga natatkan pa iti asawak? Nagraman ti anak ko. Matlakayan. Umagat to yan. Ang magamin da asawam. Pinanawan da kan. Umagat to yan. Ingkari kiti bagik. Ingkari ti asawak. Isina kaya aminin. Amin? Saan nga siya? Loko ka. Talo kayo. Ket, nagpapata ka mga masikog? Tsak mamati nga masikog ka. Ngayon, saan ka masikog? Awan ti masikog ka na kayo. Aramatan nyo lang ti sikog. Tapos na may kawit na. Sige, di ka tutong mo tawag.
Kaputatikan ka sa bulan. Akitan talaing. Ano mapasama? Manong nemi, hindi mayof ko, imblock ko. Pati rin taga San Fernando, hindi Manila, manong nemi, no saan kayo makatawag ko na, imblock ko idan man. Isturbo kayo. Tapos sanda ko nga makontak. Awan sungsung batak. Noan nyaman ti pangpangtada, awan ti pampanunutet. Hindi kasi nga pa nagpapanunut ko, manon nemi nakaturog ako. O dawan di makariingak manong nemi. Nagrubuhatak. Napanak na migat manong nemi. Iti, asidig, nga papingatan na karinderya. Sak na nga latilogang ko manong nemi, kit napang ko dinanon, dagiti agina, gabot amok na nagawid da ijabalay da. Kadagpeso man. Adda da iti kalsada nga gururi ti lugan, nakainuporme ti anak ko. Mapanti eskwela. Pinakatisaga kiti tricycle. Ay, daddy! Daddy! Timaray ti anak ko nga nangarakop ka rin isaka. Nakadagasak man ti chocolate. Anak, natutingarik kang kang chocolate. Yaw, uri latan lo. Because I love you, anak. Oh my God, Candy, dalugan mo. Daddy, inakang basa. Agawin kayo doon sa dibalahin, ha? Dito ka ano ti pagawid ako na ni Mami. Sige, dito yak nga gulay. Ma, Daddy, ayusin nyo kung ito problema yun ni Mami. Tsaka kayo itong sina kayo dahan. Hindi makapanahon ti ubing. Siyempre, kinis ko na sinurot ko. LB, mawit lang. Nagsarita ta. Dumanong ka tunag. Dadaanon ko ti katugangak nga lalaki manong naming naka-wheelchair. Kumusta kayo, Papa? Mano akman. Siya na hanapod Diyos. Kumusta ti marikignayo? Awan ti pagbalbaliwan na. Damit mariknag, paano naitultuloy ko ti panakaterapik. Daling na ti therapist ko. Bali ang sublik ito mutlangan, normal. Daw-daw ta kinapod Diyos, ha? At sa problema yung kasawa. Adi, Papa, inadmitir kon kayong kuwana, kat tingkarik nga isinak, ida, nga sangkuton ng lolitan. Sabay ko mga inaramid mo, pinanunod mo, no, anya trik natin masaktan. Uwa nga rin dadi, papanganjak nga rin na panunod. Saan ko nang mapanunod pa, iti, ano kas diyang data yun, iti, panakayanod, iti suliso. Kaya saan lang kayo mga mesa? Taluda, Papa. Kaminsina kami nitan. Imblock ko amin nitan. Diyan kahit marakarak ti pamilya. Saan ko nunulitan pagkasaktan ti anak yun? Lala, sulbarin niyo ito problema yun. Dinanon ko ni LB ti kusina, name inarakop ko. Ipatatak! Saan kang ipatan? I love you. Awan ti sa bali nga nayat ko na sa nga siksika. Siksika laeng. Ikarikan ka. Santun nga maulid nga da sa bali nga rakupek. Kakak. Ikanaklaing ti tsansa. Among sulnit ka na nagkuranga ken ka. Among ka di mo kayahat. Nga marakarat relasyon ta. Mapagdaran ti anak ta. Kasano na kiti putot mo. Di sa bali. Saan nga pudno ang masikog da. Awan ti masikog ka na kwada. Insinak idan, imblock ko idan. Saan ako na matawagan? Di da ako maisturbo. Kasano na dumanon dami sa mga terminal. Dumanon da ng tumanon da. Basta saan ko idan niya kaskaso. Kaya masikaman ti tawagan da. Banyaman ti bagada. Saan ka kumamat pati? Siya kumalang ti patyam. I love you, Elfie.
Sabali, salang siksika. Mm, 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 mm. Nagulgulago din mo manon nami ngimdikuhan limukahin man saan nga gulagol. Sinakroy ko ti asawak manon nami kat gabot amok iti silid na dito yung family house na. Sadyay kami nga simre. Manong nami pinanagneka nga talaga. Nga kanay di nga rabi, napalabas nga rabi, kanay tangal daw. Binawan. Kabata. Narikna na nga nabuslon manong nami. Kimayat ket. Imbinrot di kiti kayat ket. Sa kalpasan na manong nami nga naalay-ayan tirik nami. Ang ikudisangit na. Don't cry, sweetheart. Amo ka na sakit. I'm so sorry. Yamsak magkat mangagas noon yaman ti sugat na tapusong nga naramid ko. Mamati ka kuma. Jack tunulitan. Jack tunulitan tagbasol. Ikarikan ka. Amom, nagbabahawi ako no, aping ang sikat nagbaling nga asawa. Nagbabahawi ka, no itutuloy ko kuman. Ngayong kapatasan ko ng ituloy, jak to naramidan, malipod ita, aging kamatayan. Siksikan to lahat. Agbalin na to nga tibker. Agbilin na to na natibker nga manglaban iti suliso. Ikarikay ka. I love you. Naulit pa yung mano. Kaya nagbeso manon nami saan kun nga inulit pa. No mampekas taunay manon nami iti umay parang mangiskas skandalo ni Wilma dito terminal. Emjak lati kaso man. Ket gabot na makadisturbo. Mabaling ka di kong panawan. Ha? Humay ka di walay. Humay ka di walay. Salita ng salita. Pumanaw kan saan ka nakayat ko na ko. Nagipulong ang tiyasaw. Sige, nagipulong ka. Kasi hindi. Saan nga masiko? Agawid ka. Sabi kami nga siyak ka na daanak na asawa. Kung ano kan, kilipatan ako na. Kastamit manong nami digit taga San Fernando City na danon ko dito terminal man. Rico? Hi. Api yung black na. Api di ka matawagan. Tapos na di ka makadisturbo. So kanda ka dito eh. Intan, dadya balay. Ada obra. Kentyakon kaya. Lipatan akon. Hayop ka. Sige, nag-iskandalo ka. Di ka mabain. Si ka mabay, kumamat iti lalaki. Adaan akong ti asawa. Dati kamat pinunod mo, asak may nga tinutupan na. Nalpasin ti amin ka na ta. Pasis pas. Nalpasin ti pasit mo iti biyag ko. Gapot ang daman nila sa bali na kita mo sa bali? Diyahon na raminin. Nagbalbali ka man ten. Urayam ti lalaki nga talaga ni kariparakin ka. Saan nga siya kandaanin ti asawa? Tapos tama tinapasamak dito Manila, ano ka uray? Kahit kaslaw na tigre, manong nimi, di muklos. Agsalita. Di na, kaman nakasta. Nagsalita. Sige, ano yung bagam? Hapay yung black. Umika, tadya balay, diya kayat. Nga, diya kayatin. Tawagak ni misis mo, di tawagam. Ibagam tikayat mong ibaga. Nga makapin mo Rico. Yung kanin kanya kang saan ka maybayan. Dayan karik kang saan ka maybayan. Nga kunam nga, kang kanayin ka nga umay sa diya balay. Nanda ka dito Manila. Nga umay nagparagsakin.
Hindi imsan ita. Abi ngamin, kada mo mga asawa. Di ka nagyaman, di ka kaya, no andawaya mga sumapot sa bali, manguray, mangarim king ka. Ayop ka. Wala pumanaw kan. Ikaw mabait? Ha? Sila muli pagpakita nga siyak lang ti lalaki dito lupong. Bayadam na itong inaramid mo. Ano inaramid ko hinga? Di ba lang baybayam kanya? Ako matingkar karikan ka. Ada kating karik nga di kanto baybayan? Ada? Ada yung bagaking ka nga di kanto baybayan? Awan! Gabutan mo nga dasawa. Pagparusan na lang. Pagpaparusan na lang. Ada kantoy? Siguro. Nung kapot na jakon kayat, isa mo na. Nakareserbalatan para iti asawa. Kat gaputawan liway ko manong nemi basta sumangpetak dito lugar mi diretsuak sa diabalay. Managlagsakan ti anak ko manong nemi tamasapak ngadda nasanda nga guru. Maging ka manong nemi. Ngayon inot matlahay nga nagsubli ti dati nga panakilangin ti asawa kanya. Nagyaman ka. Tayong karikatak ang subli ti dati. For another and last chance. Nagyaman na, Alvin. Sige, agaramit kan naman. Padasam, awan to pulusan ti dad ko keng kaguntaway. Hanggang to naramidan pa, kunakmat. Nimbaga ito talagang awan tinasikugam. Dito matluhan yung pagyaman. Tanong da ko man na sikugam. Awantal na ti pamilyam. Ta siyempre. Mapamulat ang sarsarong karan dyan na sikugam, di ba? Agaraman dyan nagkapuan, noon nagtaudan dyan sikug. Kabilatat kumakasta. Dahil dalawa na ito pagyaman yung anak siya. Amom, naku ba sa baling asawa? Tapi ng pabus o yung nakakumalata. Di makil ko man ti problema. Sa bagay, di kita kakasta nga mabahay at pabus o yung dalag di asawa da. Masanda ilawan siya kalit na ganda. Di kita babae nga bumalas. Bumalas nga niya. Ang lalaki naman na. Amakidam, awan no kang turnos. Nagbabae dyan lalaki, naglalaki man dyan babae. Kahit mo sa kasta nga bayag. Kahit mo taramidak man, oh no, sa mga raramidin, sweetheart. Ulit na siyak madan raramidin. Sa mga raramidin. Kinunkunak man nun. Kahit talaga nga nagsingsing pa yata kon. Uri adulat tamat na babae man nun, naming nga talaga nga iyaw-awak lalo natin tutupak idawan masulisuga. Ngayon nagbalin ako na natibker man. Nagunatan, no di mo kahit at talaga uri anyat mapasamak talagang awan ti madi nga mapasamak. Ito yung tipaging miyamanak manong name ito nasapak nga nakaamiris, nasapak nga nagbalbaliw, nasapak nga nang liklik iti basol, nang liklik ti puon ti ribuk ken problema. Talo, manong name dagiti anak mi, kini LB, tanagadin, ni Candy. Duha nagsarunong nga lalaki, dagiti anak mi. Kadawan sa wanin nga nakasabali nga nakakonsentratan ti panawan ko, tawa ang biyag ko na saan kadagiti pamilya. Ti asawa, kaya nagtalo nga anak mi. Dito nga ron, manong name ti pagkasalita, thank you tilayong mo nga nang ibasa, kat sabi ko nga, at damat nabatik nga andal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbingag ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rin yaman nga pagkaya mo, Rico.